Morning mga kapadyak. So sa NECQ ngayon wala pa tayong biyahe. Isayo lang muna tayo dun sa may C5 Mindanao extension. So it's already 5:56 PM. Yan po yung one mall. Kakaliwa ko tayo rito kay Grande Street. Ito isang ugong. Medyo makipot po ang kalye rito. Pero wala naman mga jeep. Dumadaan dito yung mga private cars, minsan may truck, tsaka karamihan mga tricycle. Ito po yung palengke rito sa amin. Ay, naku naman. Dati nakatira sa driver's side home. Medyo ano ngayon mga kapadyak, medyo malamig pag umaga. Pero pag sakot ng tanghali ng gabi medyo mainit. Yan po, nakipot at tulay dino. Isa pa po rito, dalawa yan eh. Dito minsan madalas mag-traffic dito kasi napakakipot ng daan. Ang dumaan eh, magkasalubong kotse o kaya maliit na truck, wala na. Kaya may nagka-traffic dito. Kayo sanay sa mga malalaking truck kaya matatakot kayo rito. Although mabagal naman yung takbo nila kasi makikot nga yung kalye eh. Pag sanayan na lang mga kapadyak. Sanay na kami sa ganyan eh. Ingat-ingat lang din. Ayan, kaliwa na po. Kanan po tayo rito. Kanan. Tapos kaliwa po. Kaliwa. Ayan po. Ayan, yung pundulo na yun na po yung C5 extension. Ang Mindanao Avenue extension. Pag kumanan po tayo dyan, papunta na hong Quezon City. Yung pakaliwa, papuntang may daan dyan, papuntang North Caloocan. Ayan. Dito medyo masama ng konti yung kalye. Dito na aayos. Stop. Tayo tawid. Tayo. Ayan po, dito na tayo. C5 extension.
Mahaba po ito, 4 na kilometro, isang ikot namin dito. Ayan. So maglalaks na muna tayo dito mga kapadyak hanggat walang biyahe. Yan po yung dalawa kong kaibigan, si Hedy at si Raul. Yan sila nagbagdero sila bumiyahe. Baka rin ma-checkpoint sila sa Bulacan. Ayun. Ayan, tapos na tayo mag-insaya. Ito na po si Mang Tony, binay-check natin dati. Tambay muna kami kape. Tapos si Raul, veterano siklista. Ano Brad, wala ka ba siya shoutout? Tsaka si Hedy, matagal na huminto magbike pero nagbalik loob. Babike check natin yung bike na mamaya. Ay, good morning muna mga kapadyak. So meron tayong iba bike check. Medyo ano to, matindi-tinding bisikleta. Bike ni Hedy. Ayan. So bike check natin, let's start. Okay, so simulan po natin mga kapadyak sa Batalya. Yung frame po nito is gawa sa titanium alloy. Pina-customize daw niya ito sa China. Ibig sabihin na yung manufacture according dun sa sukat niya. So ang tatak ng Batalya Nakakagayan kayo is Gecko. So nagsimula yung company na yan noong 1995. Yan. Okay. So all in all naka Ultegra group set 11 speed yung STI Ultegra, yung caliper brakes Ultegra, yung headset Origin, tapos yung kanyang tinidor is carbon na Kinesis. Ang wheelset niya is yung gawa ng Campi to Fulcrum Racing. Ito yung ginawa ng Campagnolo na pang Shimano compatible na sprocket. And then ang kanyang gulong is Continental Grand Sport Extra na ilan ba to? 20 tapos yung kanyang yan, kitol din sinabi natin yung group set ng Ultegra, front derailleur, crankset, compact gear 50-34, yung rear derailleur yan, napakaganda mga kapadyak Ultegra. I think this is an 11 to 28 gearing, 11 speed. Yung kanyang pedal is look. Ayan. So hindi po siya tapered, straight tube lang. Ayan. At yung kanyang seat post is carbon na walang tatak. Ano na konti pa. Carbon seat post. And yung upuan is Cell Italia. Napakaganda mga kapadyak. Hedy, magkano ang estimated na gastos mo rito? Secret, sana baka mamaya maano tayo. Maano ho? Ma-verify. Maano, oo. May 100,000 to. Meron. So more or less 100,000. Okay. Kaya mga kapadyak. Yun nga pala, nakalimutan natin yung kanyang handle post is a control deck
Gano'ng kahaba to pre? 10? 90. 90, okay. At ang ginagamit niyang cyclocomputer is yung ID Sport. I-verify ko lang, ilan yung ano nito, yung pinakamalaking sprocket? Bali na yan, 28? Dura Ace yan na 28. Ah, okay, 11 to 28 na Dura Ace na sprocket, ayan. Yung wheelset, ilang holes? 2024? Oo. Yun. So yung front end na wheelset, 20 spokes. Yung likod, 24 spokes. Ayan. So yun yung wheel brake niya, all check na rin. Ayun. So thank you, Hedy. Pag-alaw na mabike yung mamahaling bisikleta. Pang yayamanin yan eh. Wala. Yung palang manubela, ano nga pala to? EC70 Easton SL 40? 38. 38? Hindi ito. 38 ito, 40 ito. Okay. Ayun, sa mga kapadyak, ayan. Gecko Titanium bike. So ayan mga kapadyak, it's already 7:53, so uwi na kami. At medyo umaambon pero may araw. Salamat sa pagpanonood. Ride safe and God bless.